Hi mga idol! In this video, ipapakita ko sa inyo ang pag-water change ko sa tubig ng aking aquarium at importance ng pag-water change sa ating mga alagang isda. Ang tubig ng ating aquarium ay maaaring malinaw sa ating tingin. Ngunit doon sa mga bato o buhangin ng aquarium ay may malaking posibilidad na maipon ang dumi ng mga isda na posibleng pagmulan ng sakit. Ang pagpapalit ng tubig sa aquarium ay pwedeng makatulong para mabawasan ang dumi ng tubig at iba pang mga nakakasamang element sa aquarium. Bakit mahalaga ang water change? Kapag pinapakain natin ang ating mga alagang isda, ay ang mga particles ng pagkain ay nahuhulog sa ilalim ng aquarium at nabubulok. Ang mga fish food naman na nakonsume ng isda ay nagiging dumi at pwedeng mabulok katagalan. Kapag nabulok ang mga dumi at pagkain ng isda, ay tataas ang level ng nitrate at phosphate sa aquarium na nagiging dahilan ng pagdami ng algae. Habang madumi ang water tank, ay nagkakaroon na ito ng masamang amoy at ang oxygen level ay bumababa. Ito ang dahilan kung bakit nahihirapang huminga ang mga isda at nagkakasakit. Ito ang ginagawa ko kapag pinapalitan ko ng tubig ang aking aquarium. Ang una kong ginagawa ay nililinis ko muna ang filter wool cotton ng overhead sump. Nilalagay ko siya sa isang timba tapos pinipiga ko lang siya hanggang sa luminaw yung tubig. Ang maganda dito sa overhead filter setup ay ang tubig mula sa baba ng aquarium ay hinihigop ng motor pataas, kaya lahat ng dumi ng tubig ay naiipon dito sa filter wool cotton. Kapag malinis na ang filter wool cotton, ay gagamitin na natin ito para linisin ang salamin sa loob ng ating aquarium. Ang nalilinis ko lang dito ay yung harap na pwesto ng salamin. Yung gilid at likod ay hinahayaan ko lang dahil kinakapitan ng lumot ang salamin. Itong mga lumot ay kinakain ng malilit na isda, kaya hindi ko na kailangan bumili ng baby brine shrimp para sa malilit na isda dahil itong mga lumot na mismo ang pagkain nila. Ngayong nalinis na natin ang salamin sa harap ng ating aquarium, ay babawasan na natin ang tubig. Ang dami ng tubig na inaalis ko ay 20% each week. Ang dahilan kung bakit 20% lang ang inaalis nating tubig ay para mapanatili natin ang biological balance ng tubig. Ang dumi ng isda ay nagiging ammonia. Ang mga good bacteria naman ay kinakain ng mga ammonia at nagiging nitrate. Ang mababang nitrate ay non-toxic at hindi nakakasama sa isda. Pero kung sobrang mataas naman ng nitrate sa tubig ay nagbibigay ito ng stress sa isda. Kaya naman tayo nagwa-water change ay para mabawasan ng sobrang nitrate sa tubig. Ang natitirang nitrate naman sa tubig ay ginagamit naman ng halaman. At ang halaman naman ang nagbibigay ng dagdag oxygen para sa mga isda. Ang ginagawa ko dito ay tinapat ko ang dulo ng hose sa ilalim ng bato at halaman. Doon kasi karaniwan na iipon at tatatrap ang dumi ng mga isda. Ang isa sa mga na-discover ko ay ang frozen bloodworm pala na hindi naubos ng isda ay nagtatago sa ilalim ng bato. Kaya pala nagtataka ako kung bakit ang bilis dumumi ng filter wool. Yung pala ay doon sila nagtatago. Kaya mas maganda na yung 20% ng tubig na aalisin natin sa aquarium ay nakafocus dun sa mga ilalim ng bato at halaman. Kapag nabawasan na natin ng 20% yung tubig ng aquarium, ay check na natin yung timba kung merong nasama na malilit na isda dun sa pagbawas natin ng tubig. Hindi ko na hiniwala yung mga fry o yung malilit na isda sa ibang aquarium dahil malamig na ang panahon at para may heater na din yung mga fry o yung malilit na isda. Itong PKBM naman na isda ay pwedeng kasama nila yung mga fry basta meron lang halaman na pwedeng pagtaguan yung malilit na isda. Pag naibalik na natin ang filter wool sa filter sump ay pwede na natin lagyan ng tubig yung aquarium. Ang ginagamit ko dito ay itong tubig sa drum na 1 week old stock water. Itong tubig sa drum ay ginagamit lang namin kapag nauubos na yung tubig sa tangke, kaya siguradong nakasingaw na yung chlorine sa tubig.
Hindi natin pwedeng gamitin yung tubig sa gripo dahil nagtataglay ito ng chlorine. Nakakapinsala ang chlorine sa gills ng isda, dahilan kaya hindi sila makahinga at namamatay. Ang pinakahuli ay pinupunasan ko ang harap ng salamin ng aquarium. Mas maganda kung natutuyo natin ang tubig na naiiwan sa salamin. Ang mga hindi natuyong tubig ay nagiging watermark at sa katagalan ay mahirap nang alisin dahilan kung bakit tumalabo ang salamin ng aquarium. That's all mga idol. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.